na tinanggal yun. Intentional yan. Talagang sinadya yan para humina ang kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas. Whether Marcos or not, or it was there or not. Basta na hawakan nila yung saligang batas na yan, gusto nila pahinain. Sapagkat ang kanilang goal is to take over the power of the Republic. Nothing more, nothing less. Maraming salamat po, Tay. Meron lang po akong tanong na itinanong ko din po kay Attorney Estelito Mendoza. Sapagkat sa Constitution po ng 1987, meron pong mga modality kung paano po natin na-amendahan o re-revisahin ang Konstitusyon. Ang nakalagay po doon, ito po ba ay Constitutional Assembly o CONCON? At kung yun naman po ang gagawin, yun po ba dapat ay jointly voted o separately? Dapat sundin natin yung sistema natin under the 1935 Constitution. Yan ang isa sa mga cancer na ilinagay sa 1987 Constitution. Hindi mo malaman kung sinasabi jointly voting. Dalawang kamara yan Dalawang journal, dalawang head, speaker, president, dalawang session, kamara. Hindi maliwanag kung voting separately. Kung minsan, itong issue na ito, voting separately. Dito, Congress will vote by majority. Kalukuhan yun sa chapsuy ang ginawa nila ng Constitution. Ibalik natin yung joy. We must respect the dichotomy of Congress, two houses, two groups, two political power. They must decide separately on any national issue of great import. It cannot be joint session pero joint voting, maging minority yung Senado. That is a part of the checks and balance written in the Constitution if you do not know it yet. Parang sinasabi niyo po, Tatay, na separately muna. Para lang po umusad. Opo. Everything must be separate. Opo. Separate decision of the Supreme Court, separate decision of the executive, separate decision of Congress, but coordinated. They must be separate, independent, but coordinate bodies. In the case of the House and the Senate, they must always be separate. Separate voting, separate journal, separate record, separate leadership. Kanina po, Tay, sinabi niyo po na nung nag-uusap po tayo, sabi niyo ang gusto niyo mas mainam kung papalitan ang buong konstitusyon o babalik tayo sa 1935 o 73. Opo. My personal view, take it out. Take the 1987 Constitution out. Buong konstitusyon po. Oh, yeah, the whole Constitution. Maraming inconsistencies yan. Opo, ano po ang sa palagay niyo po mas maganda? Constitutional Assembly po o CONCON? Gumawa po tayo ng... Pareho yun, kailangan. Parehas, opo. Hindi, kung hindi masyadong maselan yung babaguhin, you're talking of ways of amending. Opo. You must elect the delegates to revise the Constitution. That is Constituent Assembly. Kung Kongreso ang gagawa, dalawang kamara ang bubuo ng magre-revisa ng Constitution. They must join together in a session, but they must maintain their separateness and vote separately.
and record their votes separately in their journals. Maraming salamat po, Tay. Nakikita ko po uli ang ating minority leader, Senator Coco. Mr. Chairman, by this time, 'di ba, sa mga hearings natin, na-point out na rin yung mga so-called nakaligtaan, hindi ba? Siguro may record na tayo ron, yung mga mali sa 1987 Constitution na inamin ng one of the framers na nalimutan balikan o nakaligtaan. So, marami talagang mga mistakes dyan. But according to Senate President Enrile, he wants the scrapping of the entire 1987. So, hagip na dun yung mga nakaligtaan. But he has given us his interpretation kasi isa yata sa nakaligtaan yung hindi klaro yung the voting eh. So the interpretation now of our resource person is voting separately ang House at saka ang Congress. And I agree. I agree with this interpretation, Mr. Chairman. Alam mo, mawalang galang, Mr. Chairman. Yung panukalang saligang batas na ginawa nung council ba yun? Ni Digong, ni President Duterte. Concom din po. Gumawa po sila ng Concom, opo. Pinag-aralan ko yun. Yung ginawa ni Renato Pulo. I challenge any one of them to study it, yung revise ko, yung pinag-aralan ko. Kung masagot nila yung mga sinabi ko ron. Imagine increasing the number of justices of the Supreme Court from 15 to 45 and creating 4, not 1, 4 Supreme Court for the country. Yun lang. My God. Ang economic burden on the people was too much. Hindi kaya ng ekonomiya natin ang pera na gugugulin. Pag sinunod mo yung proposal ng Renato Pulo Commission. Di ba kalukuhan yun? Tatay, bali, ano po sa palagay ninyo dapat ang ating parliament, bumalik po tayo sa 1973 po kasi parliamentary po tayo. Sa palagay niyo po ba mas maganda po na bumalik tayo doon na magkasama na po ang unicameral na tayo? Ano po ba sa palagay po niyo? Pwede tayong maintain the presidential pero baguhin natin. Give a longer period for a president to be a president. Maybe 4 re-elections. At saka yung yung sinabi ko na kailangan 2/3 of the Senate must always remain in place. At saka pagsamahin mo yung election ng barangay captain at saka ibang to lessen the number of elections so that we can economize money to serve the interest of the people in developing what they needed in their country. Ito, walang katapusan. Party list, nakalagay. Not more than 20% of the number of Congress. Ano yun, ang party list? Ilan na? Ilang porsyento na? Pati sa bungero, pati janitor, pati meron ng party list. Nakakahiya. Bali, tatay, okay po kayo na bumalik po tayo doon sa parliamentary? Siguro, next Opo. time, pag-uusapan natin, matagal na usapan yan. Opo. Meron pa po akong isa pa pong sinabi po kasi. Pwede ako pumunta sa CR muna. Suspend po na po natin. 1 minute, suspend po natin.
usap, marami po kaming natututunan. Para pong isang libro na binuksan eh. Tanungin ninyo ang gusto ninyo. Opo, last na po ito, tatay. Yung tanong ko lang po, patungkol po dun sa isang sinabi ni Attorney Estelito Mendoza na ito po ay naging kontrobersyal. Dahil napakadami pong tumatawag sa amin. Ito po yung patungkol sa pag-appoint ng mga justices and judges na ang gusto po niya ay mabalik sa 1935 Constitution na dumadaan po sa Commission on Appointments. Kasi ngayon po ay ina-appoint lang ng presidente tapos JBC, ganun na po, appointed na. Ang gusto po niya, ayaw niya nun. Ang gusto niya, hindi. Mas maganda yung 1935, dumadaan sa Commission on Appointments. Ano po ang opinion po niyo rito po? Alam mo, Mr. Chairman, nung ginawa yung 1935 Constitution, lahat ang struktura nun, the three departments of the government, executive, legislative, and judicial, must be of equal level. None is autonomous from the other. As ang mantra namin nung nag-aaral kami ng abogasiya, the members of the executive, of the legislative, and of the judiciary are separate and independent from one another but coordinate. Ngayon, there is an unexpressed doctrine that the three branches of government must be separated. One cannot interfere with the other, with the prerogatives of the other. But there must be a system of equilibrium among them. They balance each other. None is stronger than the other. The Supreme Court interprets the law. The legislature makes the law. The president executes the law. Well, except when there are divergences and the Constitution is clear, they must coordinate all the time. At that time, in the beginning, all appointive positions in the government by the president must be subject to the confirmation of the Commission on Appointments. Kaya ako nung I was appointed for the first time as a member of the cabinet of the executive, I was confirmed as Undersecretary of Finance. Then, because the president wanted me to handle so many things, I was made concurrent. Of Insurance Commission, walang confirmation. Concurrent Commissioner of Customs, walang confirmation. Dahil concurrent lang hindi permanent. I was appointed chairman of the Philippine National Bank dahil maraming problema yung National Bank noon. Concurrent. Maraming concurrent position na hinawakan ko. Ngayon, nung ilinagay na nila ni Presidente Marcos ako sa full cabinet position as Secretary of Justice, I was never confirmed dahil maraming galit sa akin sa Senado. Pero ang ginawa ni Presidente Marcos, he appointed me ad interim. Ad interim, pag recess ng Congress, you are reappointed by the appointing power. Wala sila magagawa.
Ganon din nung naging Secretary of Defense ako. Dahil ginagalang ko yung mga elected people, pero kung sobra naman ang ginagawa nila, hindi ko sinusunod yung gusto nila. Kaya marami akong nakagalit. That system, hindi ko sinasabi na walang corruption nun. Meron din mga corruption doon. Pero hindi kagaya ngayon. I'm sorry to say, sa mga yung panahon natin, laganap ang corruption. Lahat ng lump sum money na ibinabudget ng Kongreso is subject to corruption. Ngayon lang yung, yung tupad na hawak ng Department of Labor. Tingnan ninyo kung anong epekto nun sa rural areas. Kung makikita ninyo na may progreso. Sapagkat cash yun na binibigay para matulungan yung nasa liblib. Nagtatanim ng kawayan, nagtatanim ng kahoy, nagtatanim ng ano-ano. Pag tinanong mo, nasaan ang tinanim mo, nasaan ang kawayan na tinanim mo, wala. Ibinubulsa ng karamihan. Hindi naman lahat. Pero karamihan, ibinubulsa yung cash. At ginagamit yun sa eleksyon para bilhin ang boto ng taong bayan na pulubi. Yan. Ngayon, kung ibabalik natin yung sistema na lahat ng presidential appointees ay subject to confirmation, the Congress can now exercise its power to exact accountability for the monies that they appropriate for every department, agency, or office in the entire national government. Ganyan po. Pati mga prosecutors noon, matitino, bihira yung nanghihingi at nangongotong. Ngayon, hindi naman lahat, pero matagal bago aksyonan yung mga krimen na dapat kaagad-agad isalang sa husgado. Kaya marami dyan nakabinbin, natatagalan na nakakulong, pero walang trial. Sapagkat halos wala ng kontrol ang gobyerno eh. Ang Kongreso, magbabudget na lang, pinababayaan na, hindi na pinakikialaman kung ano ang resulta ng binudget nila. Dapat ibalik yung, pag na-promote ka from a bureau chief to become undersecretary, confirm ka na naman, susuriin ngayon yung record mo. Ganyan po. Ngayon, noong panahon ko, ang husgado, ang court system below the Supreme Court was under the Department of Justice. At lahat noon, including the justices of the Supreme Court, are subject to confirmation by the Commission on Appointment. Palagay ko, having been a participant of the government under the 1935, 73, and 80, and all the Constitution of the Philippines, from Quezon to now, I'd rather that we go back to the system under the 1935 Constitution. Maraming salamat po tayo. Napakaliwanag po ng inyong pagpapaliwanag. Nakikita ko po uli ang ating minority leader, Senator Coco Pimentel. Mr. Chairman, magpapasalamat lang ako sa ating resource person, former Senate President Juan Ponce Enrile,
sa lahat po ng ibinahagi niya sa atin ngayong umaga. Hanggang magtatanghali na yata. So salamat po sa oras po ninyo and sa insights na based on experience po. So salamat po. Salamat po. Thank you, Coco. Opo, totoo lang po tay. Ito po ang the best 2 hours ng aking pagiging chairman po dito sa committee na to. The best 2 hours po ito sapagkat yung inyo pong sinasabi, kapag sinasabi niyo pong in the beginning, kinikilabutan po ako eh. Talagang ramdam na ramdam ko, totoo, totoo in the beginning. Talagang na-experience niyo po, naranasan niyo po, pati po yung sinabi niyo kanina na sino ba ang magsasabi na nakaranas ng nakipaglaban sa dayuhan. Nako, may sasabihin po. Mr. Chairman, Mr. Senator. Yung 1935 Constitution, sinong gumawa nun? Ang presidente ng konbensyon na gumawa niyan ay si Claro M. Recto. At kung titingnan ninyo yung mga delegado na gumawa noong 1935 Constitution, piling-pili sa lipunan ng Pilipinas. Hindi ko naman minamaliit ang mga politiko natin ngayon. Magagaling, maraming magagaling. Yung 19 taong bayan ang nag-aproba niyan, 1935 Constitution, at inaprubahan din ng gobyerno ng Amerika. Yung 1973 Constitution, sinong gumawa niyan? Ang chairman ng konbensyon na gumawa niyan ay Diosdado Macapagal. Naging presidente ng Pilipinas, bar top notcher at matalino na presidente. Yung gumawa noong yung March 26, 1986, Revolutionary Constitution, sinong gumawa nun? Yung Freedom Constitution po, kung tawagin nila. Constitution. Isang tao lamang, si Neftali Gonzales. Neftali Gonzales, magaling din na politiko yun at abogado, kaibigan ko. Sila lang dalawa ni Cory at saka yung mga advisor ni Neftali. Ni kami. Hindi kami kinonsultahan para maibigay namin ang aming posisyon. Wala, sila lang. Yung 1987 Constitution, sinong gumawa niyan? Magagaling, may mga magagaling din, may bulok din. May ideolohiya din. Maraming ideologues. Maraming magagaling doon. Pero pinili yung mga gumawa noon. Hindi dumating hindi halal ng taong bayan. Prinisenta sa bayan, yun, in a plebiscite. Pero alam mo naman, kung bagong presidente, tanyag yun, parang Diyos yun, parang santa yun. Kung ano lang sabihin niya, amen ang taong bayan. Yun ang nangyari. Pero nasaksakan ng mga ideologues na sumama dun sa 60 men, council yata yun, na ginawa at matatalino yung linagay doon ni Cory ng kung ano-anong provision to weaken the government of the Republic of the Philippines that should protect the people and enhance and advance the goal of the Communist Party of the Philippines, the New People's Army, and the NDF. Yun lang po. Maraming salamat po, Tay.
Yun na lang po, doon na po ang aming natatapos po ang aming mga katanungan sa inyo bilang baka meron pong panghuli pang salita ang atin pong bisita. Sana po, kung kailangan po ninyo ang tulong ko para sa bayan, por la patria, nandyan po si Enrile. Alipin ng bayan. Maraming salamat po, Tay. Siya pong malaking karangalan po sa amin ito at nakapagbigay po kayo ng paliwanag at pati po kami ngayon ay sumasang-ayon po sa inyo patungkol po doon sa 1935 Constitution. Maraming salamat po. Thank you.